Ing inini. I am already declaring a community quarantine dahil code red number 2 na ang COVID-19. That is why I'm telling everyone, nandiyan lang tayo sa bahay natin. I am telling you, pwede kayo magbakasyon dyan sa bahay. Ikot-ikot muna kayo, baka meron kayong hindi pa napuntahan. Kung ayaw niyong mahawa ng virus, magbili kayo ng maraming cellphone. Magtuplok-tuplok lang kayo dyan sa loob ng bahay. And kung ayaw niyong mag-study, bili kayo ng cellphone. Ang cellphone ang mag-graduate. Inini. Kung di mo gusto mag-study, mag-cellphone ka na lang. Para ang cellphone na lang ang gagraduate. Tik! Na virus yan. Hindi naman inaano. Inini. This is really alarming. I cannot do about this. But I am declaring now a community quarantine. Advice ko, hindi muna kayo mag-alis dyan sa bahay nyo. Pwede mag-ikot o magbakasyon muna sa bahay, mag-ikot-ikot, baka mayroon pa kayong hindi napuntahan. Ang inini, ano makaiwas kayo sa virus? Magbili kayo ng maraming cellphone. Magtuplok-tuplok kayo dyan sa bahay. I am telling everyone, if I am doing this, this is for the benefit of the Filipino people. Yung maraming nagtanong sa akin, President, paano yung mag-eskwela? Paano yung mga mag-study? Yung iba ayaw mag-study. Bili rin kayo ng maraming cellphone. Tapos ang cellphone na ang mag-graduate. You know what? Marami ang nasiyahan when I declared community quarantine. Dahil yung mga tao lockdown dyan sa balay nila. Huwag kayong mag-alis. Especially yung mga chismosa, mga himantayon, libakira, lahat ng mga taong ganyan, hindi muna makagawas ng balay. I am telling you, if I see it, I do it. Huwag niyo akong galitin. Spain ko talaga kayo.